po ang ating lulutuin ngayon. Crab with sweet chili sauce. Ito ang inyong matutunghayan sa video na ito. Welcome sa Sam's Cooking Video. Lulutuin po natin ngayon ay crab with sweet chili sauce. Papakita ko po sa inyo kung paano ako magluto ng crab at gagawa tayo ng dalawang procedure. Isang original at saka yung fusion. Babawin natin ang ating original recipe ng crab with chili sauce. Ang isa ay boil, ang isa ay fry. Huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking channel at paki-like at paki-share na po ang aking video. At sa mga bago po sa aking mga viewers, pasyalan nyo po ang aking mga recipe na in-upload sa aking channel. Baka po magustuhan nyo po ang aking mga recipe. May mga ingredients at procedure po at nakasulat po sa screen ang ibang mga recipe sa aking mga video. Magluto na po tayo. Ito yung ating lulutuin ngayon. Crab with sweet chili sauce. Isang marination po ay ipiprito natin. At yung babaguhin natin ay yung iboboil natin. Dalawang way po ang gagawin ko para kung saan po kayo komportable. Kapag ito ilulutuin nyo na. Hugasan muna natin ang ating alimasag. Ang original recipe po ito ay sa alimango. Gagawin lang natin sa alimasag. Isang procedure na gagawin natin sa paggawa ng crab with sweet chili sauce. Ito po yung tinatawag nilang fusion. Babaguhin natin yung original version ng isang recipe. Ang gagawin natin is cost cutting tayo para hindi na tayo gagamit ng maraming mantika. Pero ang gagawan ko po ng sukat ng ingredients ay yung original version. Depende na po sa inyo kung ano po ang gusto nyong procedure. Bago natin ilagay ang ating alimasag, lagyan natin ng pampalasa. Luya, may paminta, may sibuyas. Pagkakulo, lalagyan lang natin ng kaunti. Hindi natin pwedeng lagyan ng marami kasi ma-overcook siya. Ang pagpo ng cooking time natin is 6 minutes lang pagkakulo para hindi siya maluto ng gusto. Ilubog natin ang ating unang batch. Kailangan medyo may distansya siya, hindi siya crowded sa loob ng kasirola para madali itong kumulo. Okay na po yun, mga 6 na piraso lang. Pero kung malaki ang yung kasirola, pwede natin lagyan ng marami. Antayin natin ito na magluto, tsaka natin hanguin, tsaka natin lalagyan ng panibagong batch. Dito natin siya ilalagay pagkahango. Tagpan natin para mas mabilis siyang kumulo. Ang nilaga natin na crab. Tsaka sinundan ko ng panibagong batch. Hanggang sa maluto po lahat ang ating crab. Tsaka natin to lilinisin. Papakita ko sa inyo kung paano siya iwain bago natin ilagay sa sauce. Pero ito hindi ko na ipapakita kung paano ang procedure ko dito. Dahil iisa lang ang procedure sa pag-isa. Yung way of cooking lang ang pagkakaiba nito. Ito boiled, yung isa fried. Tapos susutay na lang natin sa ating sauce. Ay isang system na lang po yun. Para ng ating lulutuin, ito po papakita ko po ang lahat ng mga ingredients at procedure kung paano makagawa ng ganitong menu na naka-plating na siya. Ito po ang ating crab with sweet chili sauce. Mukha siyang masarap. Kayo na po ang magkapagsasabi pag naluto nyo na kung gaano kasarap ang ating recipe. Tuloy na po natin ang ating pagluluto. Ang ating huling batch. Ganito po ang itsura bago natin siya hanguin. Kumukulo-kulo siya. Tsaka natin ilagay dito. Antayin natin itong lumamig at tsaka natin ito bibiyakin. Ang nilagang alimasag, lilinisan na po natin. Tatanggalin natin ay at bibiyakin natin. Papakita ko sa inyo kung paano ang paglinis ng boiled na alimasag at yung fresh na alimasag.
siya, matalsik. Luto na siya. Yung ating 45 minutes na pagkulo. Ganun din ang gagawin natin. Tanggalin natin, linisan natin, at tiyagin. Huwag na natin apatin kasi matudurog na to pag mas sobrang liit. Saka yung dulo hanggang sa malinisan natin lahat. Yung idea, kung kayo madalas kumain sa labas ng mga seafoods restaurant, ganito po ang kanilang procedure na ginagawa. Yung frying procedure bago na nila isasaute. At ito ay nilalagyan nila ng sesame oil pag hanguin na at rice wine. Tayo hindi na natin maglalagay ng ganoon. Ganito po ang paglinis ng ating original na recipe. Papakita ko sa inyo kung paano ang pagmamarinate bago natin to iprito. Ang cooking method natin dito ay frying, yung isa is boiling. Bago natin to iprito, lagyan natin ito ng marination. Ito po yung kadalasan ginagawa sa mga Chinese restaurant na dish. Ang gagawin natin dito, lilinisan muna natin ang ating alimasag or alimango. Mas maganda kasi ito pag alimango. Tatanggalin siya natin dito. Pag-iwalay natin, medyo payat, pero pag mataba maganda. Tsaka natin ito lilinisin. Puputulin natin yung mga galamay. Yan. Tatanggalin natin dito. Ito pwede natin isama dito. Pag dekorasyon lang. Tsaka natin ito bibiyakin sa gitna. Yan. Ganito po ang magiging kalalabasan. Pwede rin nating biyakin pa dito. Tsaka natin babalik mamaya. Pag pinirito natin to, may marination na siya. Hindi gaya nung isa is boiled lang. Ulitin natin. Biyakin dito. Hawakan magkaiwalay. Tsaka gaganunin natin. Pero kung live yung ating alimasag o alimango na alimango, mahirap hawakan. Tagayin lang dito. Ganun yung kagad. Mamamatay na yung ating alimango. Tsaka natin mahawakan na. Pwede na natin iwalayin. Pag-iwalayin. Kasi pag live yung ating alimango, pwede tayong makagat. Kaya tamaan nyo siya ng kutsilyo doon sa gitna. Yung katulad ng ginawa ko. Tsaka natin ilagay na ganito. Tsaka natin mamarinate. Ganito rin po ang gagawin natin doon sa ingredients. At tsaka natin ito imamarinate. Yan. Haluin natin. At tsaka natin lalagay. Yan. I-mix natin. Ingat lang kasi may tusok-tusok to, dahan-dahan lang. Tsaka natin to lalagyan ng itlog. Pag na-mix na yung itlog, tsaka natin lalagyan ng cornstarch. Ito yung 1 cup na cornstarch. Tsaka natin ilagay dito. Pag na-mix na, tsaka natin ito piprito. Kailangan mainit na yung mantika bago natin ilubog. Kung ito po yung ating lalagay na procedure at ingredients. Yung boiled natin is sample ko lang yun. Hindi ko na sasabihin kung gaano karami ang ating ingredients. Ito ay 3/4 lang na ginagawa sa ating pagprito. At mamaya sasabihin ko ang mga sangkap sa pag-isa at mga gulay. Huwag pong kalimutang mag-subscribe, like at share sa aking video.
marami pa po tayong gagawin sa ating mga susunod na video. Ating alimasag, isa-isa lang. Kailangan po ito deep fry. Kaya kung gusto nyo medyo makatipid, sa boiled lang, pero sa lasa, may recommenda po ito na mas malasa to kaysa yung ating boiled. Pero halos same lang sila ng lasa. Kunti lang ang pagkakaiba. Ito siya. Bago natin ito haluin, napunod na po ang ating alimango. Ito haluin. Antayin lang natin na maluto. Saka natin ito hanguin at gagawa ng sauce natin. Hindi natin kailangan itong patagalin. Makutod lang siya. Ito pang picture ng prito. At mamaya makikita nyo yung pagkakaiba ng boiled. Ito po ang original recipe natin. Sit aside muna itong boiled na ginawa natin at nahiwa-hiwa na siya. Brown siya, ito yung pinirito natin. Ito, may puti siya, pero luto na yan. Half cook na siya. Tsaka natin gagawa ng sauce. Crab with sweet chili sauce. Ito po yung ating mga ingredients. Meron tayong tomato paste, ketchup, asin, seasoning, at kikuman. Meron tayong gulay, luya, spring onion, cornstarch, cubes, at ito po yung mga panggisa nating gulay. Meron tayong red and green bell pepper, kalating maanghang na sili, pwede rin yung labuyo, bawang, sibuyas, carrots. Ito po ang ating gagawin, yung pinrito. Pareho lang po ng procedure ang ating boiled. Ito po ay mantika, optional lang po. Lagyan natin ng mantika. Mantika ay yung luya. Ito po ay nakakadagdag ng aroma at lasa sa ating ilagay yung spring onion. Pwede rin itong sabay ang ating spring onion saka luya. Saka natin susunod yung ating bawang. Susulat ko na po sa screen ang mga sukat ng ating ingredients. Pwede nyo nang i-screenshot ang ating mga ingredients. Tsaka na-brown na yung ating bawang at sundan natin ang sibuyas. Ito po ang ating paraan sa pagluto ng crab with sweet chili sauce. Ilagay na rin natin ang ating nor cubes. Sama natin sa gisa. Saka natin ilalagay yung ating tomato paste. Ang paglagay ng tomato paste sa pag-isa ay nakakabawas ito ng asin ng ating tomato paste. Maskin ang tubig na nilagay para sa 1 kilo. Saka natin ito ilalagay. Ito yung asin at paminta, pinagsama ko na, at may ketchup. Antayin natin itong kumulo. Ito yung ikuman. At ang ating seasoning is 1. Lagyan natin ng seasoning. Susulat ko na po ang sukat ng seasoning. Mas maganda, soup stock. Pwedeng chicken stock or fish stock or pork stock. Antayin natin itong kumulo. Pang-garnish na lang natin yan. At mayroon tayong 1 tablespoon at may 1 cup na tubig. Tutunawin natin to. Tsaka natin to
ilalagay mo sa sauce bago natin ilagay yung ating crab. Sa mga nakaraang video ko kung paano magpalapot ng sarsa at saka sauce, makita niyo po yung mga nakaraang video ko. Pwede niyo pong pasyalan ang Sam's Cooking Video para mapanood niyo po ang aking mga in-upload na video, at mag-upload na po ng mga iba't ibang mga recipe. Meron po akong kunting nalalaman sa mga Asian dishes at sa mga European dishes. Meron pong konting nalalaman din sa baking at pastry at mga soup at appetizer. Ito po ang ating sauce. Kung gusto niyo medyo maanghang, pwede niyo lagyan ng patakan ng tabasco o dagdagan ng sili ang ating ulam. Palaputan na natin ang ating sauce bago natin ilagay yung ating alimasag. Ganito lang po ang ating pagpalapot. Patak-patak lang, kunting-kunti lang, saka natin haluin. Antayin natin itong kumulo. Medyo okay na ang ating lapot. Talagay yung ating alimango. Pag naputot na, pwede na tayong kumain. Mimix ng rice wine. Mas maganda po pagkagisa, buhusan natin ng rice wine ang ating, at saka bago natin hanguin, lagyan natin ng sesame oil kung mayroon tayong sesame oil ang ating nilutong ulam. Tsaka natin tatapingan ng ating spring onion. Mga laman, tsaka natin ipapatong yung ibabaw yung ating takip niya. Bago natin ilagay yung takip, ilagay natin yung sauce sa ating meron siyang may pagkakaiba po sila sa texture ng crab at sauce. Kayo na po ang bahala kung ano po ang inyong pipiliing procedure. At sa lasa, mayroon din silang pagkakaiba. Marirecognize nyo pag ito'y naluto nyo na. Sa akin, mas prefer ko yung deep fry, pero medyo costing siya at matrabaho. Ito, less consumption of time ng cooking at sa less costing.